kinuha. Start my day. Good morning, Bayabas. Bayabas. Ang ating CD. Kangkong. Yung kamatis natin, oh. Kamuti muna tayo. Mamaya punta tayo ng Cypress swap meet. Malayo na nag-park ng anak ko. Dito siya nag-park sa malayo. Malaki na yung mga bayabas. Iwan ko muna ito gabi ko para makalakad tayo ng maayos. Amazon Prime, dami siguro nilang delivery. Ha? Ha? Portos? Yung sweet ano lang. Isang maliit na sweet strawberry something, yung piece. Sino pabili, mami mo? Maliit lang na. Angel, punta ng Portos.
Oh, sarap. Dalawang kape. Bus. Wala na. Excuse me.
Mm. gloomy.